busy pala dito. Ma'am, malakas naman yung ano ngayon? Okay? Malakas yung kita ngayon. Pasko? Meron din. Meron naman. Ayun, lahat oh. Nagpa-vlog si sir. Vlogger. Ayun, shoutout, may free daw na 1 kilo ng puto. Ano pangalan na itong ano? Stop. Ay, Eco Miranda. Dapat dito tayo sa Disena, kamag-anak dito. Disena to. Siena, punta lang yun sa atin, sir. Pauwi. Hindi pa dineliver yung iba. Ito, masarap. Mukhang masarap to ah. Magkano yung ganito, te? 120 po. Sarap yan, sir. Daming bilihan ng ano, pasalubong dito sa Kalasyaw pala. Kailangan ko nakapunta rito. Tara na. Ay, thank you pala, ma'am. Thank you. Thank you ulit. God bless. Ano ulit pangalan store niyo, ma'am? Eba? Tapos ito? Bisaya. Ayun na, nandun sa taas. Eh, marami pala bilihan ng mga pasalubong dito sa Kalasyaw. Pagka, ano, may mga nagtitinda na rin ng mga paputok dito. Eh, pasubscribe na lang po. Okay. And, thank you. Thank you po ah. Ayun guys, kauuwi lang natin dito, galing doon sa simbahan kanina. At ayun, kanina at nagkaroon ng handaan, ng konting handaan doon sa simbahan kanina. At ayun nga pala, shoutout nga pala doon kanina sa mga sales lady doon sa may Kalasyaw. Masarap yung puto and thank you sa inyo na marami. And pagka susunod, balik kami ulit yan para makabili ulit ng puto. Thank you nga pala sa inyo ulit, sa inyong tatlo dyan, yung tatlong babae kanina, yung tatlong sales lady. Thank you sa inyo ng marami. And yung binili namin, nakalimutan ko na kung anong pangalan nun. Basta makikita nyo naman to sa dito sa video na to, yung pinuntahan namin kanina. So ayun guys, nga pala, Merry Christmas at advance Happy New Year na rin. At thank you nga pala, lalo na sa mga subscribers ko, tapos lalo na sa mga bagong subscribers din natin. Thank you sa inyo and shoutout na rin sa inyo. So nasa 437 na tayo. So thank you guys, again, Merry Christmas and advance Happy New Year. Ayun guys, yun lang. So guys, Merry Christmas ulit. See you on my next vlog. God bless and see you on my next video.